Naisip ko kasi baka bumalik yung lakas ng katawan ko kung maliligo nga ako ng dagat. Kaya naman talagang sinulit ko ang pagligo ko ng dagat. Para rin ako nag-exercise, kakalangoy. Na-enjoy ko naman ang pagligo kahit na mag-isa lang ako. At wala na ngang arte-arte kung malabo yung tubig ng dagat. Hindi kasi talaga uso sa akin ang mag-inarte. Kailangan din natin ng dumi paminsan-minsan. Wala naman ako nabalitaang namatay sa dumi. Sobrang linis at tubi sa katawan, meron na akong nabalitaang namatay. Medyo natatakot nga lang akong lumayo o pumunta pa sa malalim. Kasi iniisip ko baka may pating, may ahas o kaya buaya. Alam ko naman na imposible yun. Aware naman din ako na tinatakot ko lang yung sarili ko. Kaya naman hindi ko na lang iniintindi yung mga iniisip ko. I-enjoyin ko na lang to kasi minsan na lang to talaga mangyari sa buhay ko, ang maligo sa dagat. Wala nga akong pake kung mangingitim ako. Basta isa lang gusto kong mangyari, ang lumangoy ng lumangoy. Siguro kung mataas pa nga yung sikat ng araw, baka sobrang linaw pa ng tubig. Gusto ko talaga tong ginagawa kong to. Gusto ko yung matagal ako sa ilalim ng tubig. Gusto ko nga subukan yung nilalagay pa sa paa. Yung parang buntot ng sirena. Pero sabi ni Papa, pwede daw malunod kapag hindi daw marunong gumamit nun. Alala ko tuloy nung bata pa ako. May tinahi akong tela na ginawa kong buntot ng sirena. Uso kasing palabas sa TV yun. Ako naman yun si Gaya-Gaya. Pero hindi nga maganda yung naging outcome nung tinahi kong buntot ng sirena. Wala kasi ako maisip nun na pwedeng pampatigas dun sa pinakabuntot. Nung nasulit ko na nga ang paglalangoy, umakyat na rin nga ako kasi bala ko nga umuwi rin agad sa apartment. Pagkahatid niya sa akin dito ni Papa sa port, parang gusto ko ulit maligo ng dagat. Ano ba naman kasi mas malinaw yung tubig kaysa dun sa baba ng bahay namin. Bago nga umuwi, dumaan na rin ako ng grocery para nga dun sa ginagawa kong meal plan na kailangan ko ang kumain ng mga masustansyang pagkain kasi nga anemic na ang girl. Bukas ko na lang aayusin yung mga pinamili ko.